Ayan. So, good day, Mystical Rose College of Science and Technology in Makatara. Ayan. So, thank you for inviting me for this very vital and very essential webinar with regards to different aspects of journalism. Ayan. So, but before anything else, let me introduce myself first. I am Mr. Denson Dipanlan. Currently, I am teaching in Kingfisher School of Business and Finance here in Dagupan City. I am teaching both senior high school and college, and in college. And I am teaching several subjects such as Filipino, English, oral communications, research subjects, what more? Contemporary arts, various art subjects such as humanities, arts appreciation, as well as psychology, the understanding the self subject in college. Ayan. So I am 22 years of age and I am a proud graduate of Pangasinan State University Lingayen campus. Okay, so with regards to my journalism background, okay, I serve as a staff writer, specifically feature writing, news writing, of course, DevCom writing, okay, and opinion, editorial writing, column, and what do you call this one? The Lampoon writing. Also, I was the photojournalist in Cast Chronicle during my college day, the official publication, school publication of Pangasinan State University Lingayen campus. And of course, take note of this, it is one of the top performing school publication, not only in Pangasinan, but also in Region 1. So we've been competing to several places, La Union, regional, and national competition. Okay, so I am also a consistent journal kid when I was still in my high school days as well as in college, of course. Nung high school ako, ang mga event ko ay editorial. Okay, editorial writing. Yun yung pinaka-event ko. Hindi naman nabago up until pagka-graduate ko ng junior high school. But now, of course, I serve as the school paper advisor of Ang Piscador. It is the official student publication of Kingfisher School of Business and Finance in Filipino. Okay, so with that, I was the school paper advisor for about 2 years na. And it was our first time last 2019, 2020 to join the DSPC or Division Schools Press Conference and of course the Regional Schools Press Conference during that time. Okay, and with that, we also garnered several awards and in news writing, we made it up until a National Schools Press Conference held in Tuguegarao. Ayun yung yun yung before mag-pandemic na sa NSPC, pinush pa rin yung NSPC no 2020 noon eh. Okay, sa Tuguegarao. Okay, it was a great experience. Also, nakuha natin ng news writing during that time. Okay. And ayun, I am still pursuing my career in journalism, being a school paper advisor here in our institution. And then, of course, and in addition to that, of course, para medyo may bearings naman yung i-lecture ko sa inyo later on. I am also an awardee of Pangasinan Literary Awards in essay writing. Actually, the Pangasinan Literary Award or the Kurit Palungaring is a counterpart of Carlos Palanca Memorial Award in local in Pangasinan. So parang ito ay katumbas ng Carlos Palanca Memorial Award na national level na
provincial level naman yung current panagaling. So we also published the book na kung saan nandoon yung mga award-winning articles na nananalo every year doon sa Pangasinan Literary Awards. Okay? So ayan. So I hope nakilala nyo na ako even though ganyan lang yung mga yun yung very brief introduction about my background, educational background, and as well as my journalistic background. So today, ayan, pag-uusapan po natin ang feature article or feature writing. Paano nga ba sumulat ng isang effective, okay? Hindi lang feature article, nandyan yung salitang effective feature article. So because everybody can write a feature article, but not everybody can write an effective feature article. Hindi lahat kayang sumulat ng maganda at mahusay na feature article. Okay? Hindi lahat kayang mag-publish ng isang life-changing na feature article. So it takes a lot of skill and intelligence sa pagsusulat ng isang epektibong feature article. But before we go to that, kailangan malaman muna natin yung mga basic, okay, yung mga fundamentals, yung mga core ng isang feature article. Ano nga ba yung mga dapat nating malaman at dapat nating matandaan sa pagsusulat natin ng isang feature article? Okay, so let us start. Okay, so feature writing, ano kaya yung mga bagay-bagay na tumatakbo sa ating isipan kapag naririnig natin yung feature writing? Okay, siguro iba sa inyo sasabihin ito ay imaginative. Siguro ang iba sa inyo ay sasabihin ito ay matalinhaga. Ito ay malaya. Okay, maaaring ang iba sa inyo sabihin na ito ay nagpapakita ng katotohanan ng buhay. Okay, maaaring tama lahat ng mga sinabi ninyo. Okay? So dito malalaman natin kung ano nga ba, we're going to have an awareness, we're going to have a better understanding kung ano nga ba yung mga bagay na pumapatungkol sa feature writing or in Filipino ay lathalain o pagsulat ng isang epektibong lathalain. Okay? So let us start with this one. Ano yung mga nakikita? Ano yung larawan nakikita nyo dyan? Okay, so since ito ay recorded, okay, siguro sasabihin ninyo ito ay isang punctuation mark. Ito ay simple punctuation mark. Ang iba siguro sa inyo, interpretation, pause ng konti, pero may continuation. Okay, parang hinga ng konti, tapos go ulit. Okay, because it is a semicolon. Ano pa? Siguro ang iba sa inyo ay sasabihin hope, new beginning. Siguro ang iba sa inyo ay sasabihin sunrise, beginning of another thing. Okay? So, iba't iba tayo ng nagiging interpretasyon patungkol sa larawang aking ipinakita sa inyo. Maaaring iba't iba tayo ng pagpapakahulugan dito. Iba't iba tayo ng mga naisip patungkol sa bagay na ipinakita ko sa inyo. Nagkaroon tayo ng iba't ibang idea. Okay? So, nag-widen yung ating imagination. Nag-widen yung ating understanding with regards to that picture. Okay? So, ibig sabihin, gumagana yung isip ninyo sa pagkuha ng anggulo o pag-i-interpret nung larawang iyan. And may resemblance dyan ang pagsulat ng feature writing. Sa pagsulat ng feature writing, ladies and gentlemen, ito ay kinakailangan ng imahinasyon, kinakailangan ng mabusising interpretasyon, sapagkat iba't iba tayo ng maaaring maging pagpapakahulugan sa mga bagay-bagay. Tama po ba? Yes, tama yun. Maaaring iba't iba tayo ng pagpapakahulugan sa isang bagay na to. Iba rin sa kanya. Okay? Kung kaya't, masasabi natin, okay, as an overview with regards to the feature writing, writing an effective feature article, ito ay isang pag-iisip outside the box. Ito ay isang pagsulat
outside of the context. Okay? Outside sa kung ano yung nakasanayan. Okay? But bear in mind that writing an effective feature article should always follow a certain standard still. Even though your imagination is wide, you should still follow a certain standard when it comes to writing this kind of write-ups, because this is still under journalistic writing. So when we say journalistic writing, it is still formal. Okay, so ayan, nagkaroon na tayo ng konting ideya patungkol sa feature article o sa isang feature writing. Now, what is a feature article? Anong isang halain? Anong pagkakaiba nito sa iba't ibang uri ng mga journalistic na writings, journalistic write-ups? Okay, so let us start. So the first one, it tells stories of real people in a real time. Okay, ibig sabihin, you should not fabricate those people na i-feature mo. Kailangan they are realistic. They are real. They exist. Okay, like for example, you're going to feature a certain group of ethnic group in a certain community. So hindi mo kailangan at hindi naman dapat na magpo-fabricate ka ng mga ganitong kaugalian nila, gagawa ka ng ganitong mga produkto nila na hindi naman nag-exist. Although feature writing is imagination din yung dito, imagination in a way na kinakailangan mo maging mahusay sa pag-storytelling. But hindi kinakailangan dito ang kahusayan sa fabricating story, because fabricating people, okay? Because it tells a story of a real people in a real time. Ibig sabihin, totoong tao yung fini-feature mo dito. Ibig sabihin, totoong nangyayari. Ibig sabihin, totoong may ganap na ganito. Okay? So, hindi mo pwedeng sabihin dito sa isang feature article mo na ganito ang kanilang kaugalian, ganito ang kanilang mga ways of living, ganito yung kanilang mga produkto, ganito yung kanilang mga music, dance, literature, culture, and all, without understanding it, without observing it, without personally grounded na pumunta ka doon. Okay? At alamin mo yung ano nangyayari. So, ibig sabihin, no sa feature article ang pagpa-fabricate ng story, because it is still a reporting. Nagre-report kayo. Yun nga lang, iba yung tirada ninyo sa pagsusulat ng isang feature article. Iba yung inyong approach compared sa news writing, compared sa editorial writing. Okay? Next naman, it is specific and it is not generic. Ibig sabihin ng specific, kailangan specific tayo sa kung anong pinapaksa natin. Kailangan specific tayo sa mga bagay-bagay na inilalahad natin sa ating feature article. So, hindi siya generic, kasi kapag generic, we are not able to tell story. We are not able to tell story of a certain group of people, of a certain human interest. We were not able to at least give them proper storytelling. We were not able to give them the proper narration of their human interest. Ibig sabihin, hindi natin sila maipapakita ng maayos. Yung mga topics natin ay hindi natin matatapik o mabusisihang mailalathala kung hindi specific yung mga bagay-bagay na nilalagay natin doon. At napag-generic din kasi, parang ang broad masyado no idea. That's why in any form of writing naman, we need to be very specific with the topics na sinasabi natin or mga tinatakal natin. Okay? Next naman, and one of the most important characteristic of a feature article is that it is more than just about entertaining. So it is more than just about entertaining. Ibig sabihin po nun ay ang effective na feature article ay hindi siya naka-confine as entertainment only. Kasi minsan na parang stereotype when it comes to the journalism na kapag feature writing, kailangan medyo ma-entertain tayo sa pagbabasa. Kailangan mawili tayo sa pagbabasa. Hindi siya boring, ganon. Pero hindi. It is more than just about entertaining, because you are able to tell story
Nag-i-story ka dito, nagkikwento ka dito patungkol sa isang bagay, sa isang paksang iyong pinapaksa sa feature article. Okay? Ikaw yung nagre-report in an imaginative way. Ikaw yung nagsasabi, gumagawa ng kanilang story. Hinahabi mo yung story nila out of your observation, out of your interviews with regards to those people na involved doon sa iyong article. Okay, sometimes, di ba, dati may mga feature sa Cast Chronicle before na mga, mga ethnic groups, yung mga sa mga taram, yung inyong tupig, delicacies, feature din yun. Feature kung paano siya, biyaheng Pangasinan yun eh. Feature kung paano gumawa ng isang malinamnam at masarap na tupig, di ba? Yung proseso ng paggawa ng daruman sa Aguilar, sa Ninoy, di ba? So, yung pinapakita rin yun. So, pinapakita kung paano yung proseso, pinapakita, sinusulat natin kung paano yung mga procedures and of course, yung real time na ginagawa ng mga taong involved doon sa yung article. Okay, so it is more than just about entertaining, but it is more likely about telling story, reporting it in an effective way na kung saan hindi tayo mabuboard as a readers. Okay? Next naman, it highlights stories of people of true stories based on facts. In any form of writing naman, in academic writing, di ba? Kailangan true story. Hindi natin dapat sinasubjectify. Dapat objective lahat ng mga nilalagay natin. Lalong-lalo na sa journalism. Kasi sa journalism, kailangan maging totoo tayo. Kailangan based on facts. Kailangan factual yung mga informations natin na nilalagay. And it should always be accurate. Ibig sabihin nun, kailangan tama yung mga informasyon na inilalagay at isinusulat natin. Okay? Kaya iniiwasan natin yung isang feature article na nagmumukhang opinionated. Iniiwasan natin yung isang feature article na nagmumukhang subjective. Okay? So, most likely kapag feature article, ginagawa natin, nagre-research tayo, gumagawa tayo ng statistic, naglalahad tayo ng statistics, nag-i-interview tayo first hand, para maipakita natin yung effectivity ng ating feature article. Para maipakita natin na maayos yung pagkakasulat at yung mga impormasyong nababasa sa ating feature article ay well-researched. Yung mga information na nababasa ng mga readers natin ay tama at totoo. So, lagi natin tatandaan na ang feature article ay based on facts. Alongside with that, writer is a storyteller. You're only a storyteller. You are not the character of that feature article. So, meaning to say, yung iyong opinion ay hindi kinakailangan sa isang feature article. Hindi kinakailangan yung emosyon mo dyan. It is not needed in this narrative. Okay? So, lagi nating tatandaan na storyteller ka lang sa feature article. Kung ano yung nakita mo, kung ano yung na-observe mo, na-interview mo, yung sinabi ng mga tao na mga ideas, na mga concept doon sa iyong pagsasaliksik, sa pagsusulat ng isang feature, hindi mo kailangang i-bend. Okay? We cannot bend those ideas, those languages, or yung mga bagay-bagay na kanilang sinabi o yung mga na-observe mo. Hindi mo kailangan i-revise yun. Kung ano yung nakita mo, yun lang. Okay? Yun nga lang, ang labanan kasi sa feature ng effective feature article, pagandahan ng storytelling, pagandahan ng mga salitang gagamitin, pagandahan ng construction. Okay? At pagandahan ng structure mismo ng iyong write-ups. Okay? So those are some of the feature article characteristics. Next is that, lagi nating tatandaan that there is no shortcut to a good writing. In any form of writing naman yan, walang shortcut. Ibig sabihin, hindi kailangan magaling ka agad. Kailangan nasa basic ka rin muna. Kung beginner writer ka, start sa basic. Okay, punta tayo sa basic. Because I was once a beginner. Lahat tayo nag-umpisa sa beginning or as a beginner. Okay? So there is no shortcut.
sa isang magandang write-up. So, maaaring mag-umpisa tayo sa hindi ganun kagandang mga articles. Pero as you practice, as you enhance your skill, gagaling at gagaling ka. Basta magsulat at magsulat ka lang. Okay? So, in addition to that, an excellent feature article requires meticulous research. This is what I'm telling you earlier. So, it needs a extensive research. Kinakailangan natin ng mabusising pananaliksik dito. Bakit? Bakit kailangan kong mag-research? Kagaya ng sabi ko kanina, kailangan maging factual ang ating research, ang ating feature article. Kailangan objective. Kailangan totoo yung nakikita mo, ang sinasabi mo doon. Because again, you are just a storyteller. You are not the character of that feature article. Okay? And in addition, writers must find the right market and develop a sharp angle. This sharp angle is very important. For me as a writer, okay, lagi ko rin sinasabi sa aking mga journalism students ko na kailangan maghanap sila ng sharp angle sa kahit anong journalistic writing. Kaya na photo journal. Kailangan maghanap ka ng sharp angle. Ibig sabihin, pag sinabi natin sharp angle, ito yung kumbaga ito yung subtopic na kung saan yun yung pinakapapaksain mo. Doon mo paiikutin yung article mo. Doon ka magfo-focus sa anggulong iyon. Ngayon, you need to weigh. If your angle is worthy of writing, go for it. Pero kapag yung angle na napili mo ay hindi siya ganun ka-feature worthy or hindi siya ganun ka-newsworthy, huwag mo nang gawin. Kasi masasangkan ka na. Cheers. Okay? Medyo mahirap kasi na sumugal kung ganun. Kung wala kang kasiguraduhan doon sa iyong anggulong. Kasiguraduhan. Doon sa anggulong iyong napili. Kaya nga, dapat una pa lang, choose the best angle. Na kung saan, for example, if it is a competition, na kung saan alam mo na mananalo ka doon sa anggulong iyon. Like for example, expected na yung mga kalaban mo, ang kukunin lang angle is yung ganon, yung sa positive side. Hindi mag-negative ka, panindigan mo yung negative na yun kasi baka, of course, merong chance at mas malaki yung chance na mapanindigan mo yun at manalo ka pa doon sa pinili mong angulo yun. So, it's all about risk. Okay, you should take risk. Kasi sometimes, kapag tayo nag-take ng risk, tayo rin yung, sasaktan sa dulo. Char! Broken. Sad boy yard. Pero hindi naman. Pero medyo. Okay, so next. Okay, so what is the difference between the feature writing and a news writing? So, a lot of you ay medyo confused kung ano nga ba yung pagkakaiba ng isang feature writing at ng isang news writing. Ano nga ba yung kanilang mga similarities? Ano nga ba yung kanilang mga differences? Okay, so mapag-aaralan natin ito ngayon. So sa feature writing, pinag-uusapan dito or dinediscuss dito yung what you want to know. Kung ano yung gusto mong malaman. Okay, kung ano yung gusto mong malaman patungkol sa theme or sa paksa mo. Okay, so sa feature writing, specific din talaga yung topic. Ibig sabihin, kung ano yung gusto mo, ikaw as a writer, kung ano yung gusto mong i-feature, yun lang. Okay? Parang ikaw yung magdidikta kung ano yung susulat mo. Pero sa news writing, hindi. Kung ano yung nangyari doon, yun ang isusulat mo. Okay? What you need to know sa news writing. Kung ano yung kailangan mong malaman. Sa feature writing, kung ano ang gusto mong malaman. Okay? So, it is selective kung ano yung gusto mo lang malaman. Kaya sometimes kung titignan natin, ang feature writing nasa gitna, hindi siya nasa bungad ng ating newspaper. Nasa gitna siyang parte or nasa bantang dulo kasi nga hindi siya yung what you need to know. It is the what you want to know. Okay? Next. It is a craft of telling true and interesting stories about real and interesting people's interests in a journalistic approach.
Okay, this is what I'm telling you. Even though it is an imaginative form of journalistic writing, it should always entail interesting stories and, of course, true and factual stories, because this always talks about the human interest. This always talks about the real people, just like what I've said earlier, real people in a real time. So you should not fabricate anything. And it is still in a journalistic approach. Should always follow the conventions when it comes to when it comes to journalism. So kahit nakagano matatalinhaga yung mga salitang ginagamit, kinakailangan pa rin mag-follow tayo sa standard na form of writing sa journalism. Next, contains good lead and tone. Okay? Minsan nag-judge ako sa isang feature writing competition. Meron ako nabasa na sobrang gaan basahin ng article niya. Yun ang pinanalo ko. Kasi ang ganda ng flow, magaan lang. Hindi yung parang sobrang complicated niyang magsulat. Hindi yung sobrang maligoy niyang magsulat. Ang gaan ng tone. Ang gaan niyang basahin. So, ibig sabihin, kapag mas magaan basahin, mas maiintindihan mo. Mas ma-acquire mo yung what you want to know. Mas maiintindihan mo yung mga bagay-bagay na nakasulat doon sa article. Kasi nga magaan yung tone. Kasi nga maganda yung lead. Okay? Maganda yung pagkakabuo. Okay? Kaya minsan, hindi natin nire-recommend na sobrang daming mga salita yung ginagamit natin sa isang feature writing. So, sa isang feature article. Kailangan, make it easy. Easy in a way na may maipapafeel mo doon sa mga readers mo yung gusto mong sabihin. Okay? In a comfortable manner, in a more engaging manner. Diyan na rin yung engaging. So, in a more engaging manner, kung saan hindi mo kailangan maging sobrang talino sa vocabulary, hindi mo kailangan na extensive vocabulary, kagaya ni Bobby, na kailangan niya because she works as a communications head manager sa New York. Charis, joke lang. Seryoso niya naman. Joke lang. So yun, feature writing should always be engaging, but should always know and consider a good lead and a good tone of your write-ups. Kung masyadong mabigat, huwag natin masyadong pabigatin kasi masakit kapag hindi kagaganda ng iyong article ang sobrang bibigat ng mga salita. Okay? Maaaring gumamit tayo ng mga mabibigat na pananalita, yung mga striking words, pero hindi natin kailangan gamitin yun all the time para mukhang matalino yung ating feature writing. Kasi baka minsan sabihin nyo, uy, perfecto kasi ang gaganda ng mga words na ginagamit ko. Perfecto kasi super gaganda ng mga salita. Hindi ganon. It doesn't work that way. Okay? So you need to lighten up everything and you can still use yung mga matatalinhagang pananalita but minimize nila. Kasi nga pinapabigat niya yung article mo. Okay, in addition to that, feature story aims to educate. It aims to educate and entertain the readers. Okay, you are entertaining at the same time you are educating them. Educating them because you are again telling facts. You're not telling lies. Okay, and it reflects the best in a writer. Actually, a good feature writer is a good writer. Kasi nga, para ka nagiging versatile when it comes to this kind of writing. You are able to do news writing. You are able to do parang literary writing. Kasi nga, yun yung parang pinagsamang element ng feature writing. Okay? Matalino ka sa construction ng mga paragraphs mo. Matalino ka sa pag-construct ng mga twists and turns ng iyong article as at the same time you are reporting, at the same time you are telling story, at the same time you are educating your readers. Okay? In addition, it reflects the best. It can be personal, colorful, but without deviating from the facts. Okay, yes. Tandaan nyo to, it can be personal. But it should not deviate from the facts. Okay? Hindi siya dapat humihiwalay at hindi niyo dapat hinihiwalay ang katotohanan ay yung mga objectives
and yung mga accurate informations dito. It can be colorful. Minsan, nag-entry ako ng isang feature article na naka-letter type. Hindi siya yung normal na paragraph. Naka-letter type siya. Para siyang it's like a epistolary. Ang epistolary kasi ito yung sagutan ng letter. Para siyang conversation through letter. Parang ganun. Like Philippines 1898 to letter of Philippines 1898 to Philippines 2019 o 2018, parang ganun, sagutan siya kung ano yung mga nangyaring pagbabago sa Philippines before at Philippines on the year 2019. So parang ganun siya. Maganda yun, basta makuha nyo yung tamang atake doon, pang-contest yun ng mga klase ng feature article. Okay, pang-contest yun. And it carries feelings and impression. Okay? It carries feelings and impressions. Okay? Ibig sabihin, kailangan may feelings pa rin. Kailangan mai-convey pa rin natin yung feelings and impression na gusto natin ibigay. Okay? Just to lighten up also yung mood ng or yung tone ng ating feature article. Okay? Next. When it comes to news writing naman, this is the what you need to know. Ibig sabihin, ito yung kailangan mong malaman. Ito yung article na kung saan purely kung ano yung nangyari doon sa eksenang yun lang yung report mo, di ba? Normally, it answers the double H questions, di ba? Yung inverted pyramid pa siya, yung ano niya, yung structure niya, okay? And yeah, it follows a certain format, the inverted pyramid. It's the conventional form of news writing, the inverted pyramid. And the news writing contains shorter paragraphs. Okay, ibig sabihin, mas maraming cuts yan. Mas maraming cuts yung paragraphs dyan sa news writing kaysa sa feature writing. Ang feature writing kasi okay lang na medyo mahaba yung paragraph kasi ganun yung nature ng kanyang pagsulat ng isang feature writing o ng isang feature article. Mahaba yung kanyang way of pagsulat. Next is, it should be engaging kasi nga yung ilan, ang news article nila ay binabasa nila, ang binabasa sa news article is yung mga yung lead o yung mga mahahalagang balita lamang. Kaya dapat ma-hook mo yan, ma-hook mo yung mga readers mo na basahin yung maikling news article mo. Kaya nga dapat mas engaging siya. Kung mapapansin natin sa mga social media platforms natin, di ba may mga clickbaits tayo, yung mga headlines nila is parang catchy ng mga headlines nila kasi nga clickbaits yun. Ibig sabihin, na-engage yun na kumbaga parang i-click ko to kasi nga nakaka-curious yung kanyang headline. Bakit ganito? Bakit ganyan? Ganun yung technique ng mga trolls sa Facebook. Okay? Gusto nilang i-click nyo yung mga yung news article na yun kasi nga engaging yung kanyang headline. Okay? Next naman, of course, ayan, so now let's go naman sa principles of a feature article. So what are the principles? What are the necessary elements that we need to reconsider when we are writing an effective feature article? So first thing that we need to consider is that it should always be objective. We should not subjectify everything on a feature article. So kinakailangan sa isang feature article, kailangan fact-based, kailangan makatotohanan yung mga fini-feature natin. At of course, kinakailangan makatotohanan yung mga topics natin doon. Okay? Kailangan totoo, real-time, and real people again yung ating fini-feature. Of course, the date, the informations, the ideas, and of course, yung mga konseptong inilalagay natin doon, kailangan objective pa rin. Okay, iniiwasan natin maging subjective kasi hindi naman ito column, kasi hindi naman ito editorial, hindi naman kailangan ng opinion natin dito. Okay, again, you need to exclude yourself from the narrative when we are writing a feature article.
Next naman is fairness. This is very important sa feature article because you need to showcase the two sides of every story. Hindi lang one-sided yung story mo. Kasi kapag one-sided, again, you include yourself in the narrative and that's being biased doon sa fini-feature mo. You need to tell, okay, you need to tell the two sides of the coin. Two sides of the coin. So, kailangan sabihin mo yung pros, sabihin mo rin yung cons. Kung kinakailangan sabihin mo yung mga negative, magsabi ka rin ng positive. Okay? Just to be neutral, just to be fair when it comes to writing this kind of write-ups. Okay? Diba? Kailangan maging fair. Kailangan effective nga eh. Kailangan hindi lang tayo sa isang punto nakafocus. Okay? Hindi lang sa isang punto ng article nakafocus ikaw. So you need to be always fair. Okay? Next is accuracy. Accuracy, anong sinasabi nito accuracy to? At sa kung anong bagay ito accuracy to? Accuracy sa mga data. The dates, the year, the name of the people involved. Kasi baka minsan nag-iimbento lang tayo ng mga pangalan-pangalan ng mga tendera kapag tayo ay gumagawa ng isang feature, yung mga taong involved doon ay ini-embed lang natin yung pangalan. So you need to be very accurate with regards to that. Even the smallest detail of your feature article, you need to be accurate sa lahat ng bagay na inilalagay mo dyan sa artikulo mo. Because again, it is a journalistic article. It is under journalism still. Okay, and next to that is it should always be a research based kasi there are sometimes na baka it is a taboo na sabihin natin yung mga ganitong bagay sa na baka below their culture na rin yung mga na-feature natin na hindi naman dapat fini-feature. So we need to research. Okay, we need to be very careful sa kung ano yung laman ng ating mga feature article because there are some articles na pwedeng makasira doon sa kanilang kultura, sa kanilang paniniwala or baka maka-offend tayo sa mga nilalagay natin sa features natin na hindi naman dapat na we are not intending to do that. So you need to research, di ba? You need to research about doon sa papaksain mo or doon sa itatopic mo na isang feature article. Kailangan yun. Kailangan ng extensive research doon sa bago ka sumulat. That is under pre-writing of your research, your feature article research. Okay? Next naman, we have should be planned. You need to plan the structure. You need to plan the outline of your feature article. Kinakailangan mong planuhin kung ano yung anggulo, kinakailangan mong planuhin kung ano yung tirada mo doon sa iyong feature at kung ano yung estilo mo. Yung estilo yung gagamitin mo. Ano yung lengguwahe, ano yung tono, ano yung mood na gusto mong palitawin doon sa iyong feature article. You need to plan everything before you start writing. Because a good plan in any form of writings might result to a good, of course, an effective article na maisusulat natin. Kailangan planuhin natin yung mga bagay-bagay na yun. Okay? Next, it should have a strong angle. Kailangan maganda at perfect yung ating anggulong napili. Kasi maraming anggulo yan. Maraming anggulo ng storyang yan. Siguro, for example, kung i-feature nyo ang ang industriya ng tupig sa mga tarab, anong anggulo yon? Siguro hahanap ako ng isang nanay na napagtapos yung kanyang mga anak gamit dahil sa pagtitinda ng mga tubig, di ba? Nakapagtapos siya ng isang guro, ng isang engineer, okay? Seaman, di ba? So parang ganun, isa yung kwento. So bakit kaya magandang angulo yun? Kasi effective, para nakikitaan yung industriya na yun ng hope, okay? Na makapag-provide ng magandang kinabukasan sa mga
sa mga gumagawa ng tubig at nagbebenta ng tubig sa mga tanong. Parang ganun. Strong angle lang yung kailangan natin para sa strong article. Okay? Parallel lang yun. A good and a strong angle might result or should result to a good and an effective article or feature article. Okay? Well-constructed. Kailangan tong well-construction ng ating feature article. Why? Why is it necessary for a feature article to be a well-constructed? Kasi ang magandang pagkakabuo, pagkakaplano, pagkaka-execute ng isang feature ay it is the key, okay, actually, sa magandang masterpiece. Kapag mali-mali yung construction, nakakalitong basahin, magiging hindi smooth yung flow ng pagbasa ng inyong mga readers. Ibig sabihin parang naguguluhan ako, imbis na ma-inform ako, mas naguluhan ako. So ibig sabihin kailangan yung construction natin ay dapat smooth, dapat maganda yung pagkakasunod-sunod ng mga bagay-bagay, pagkakasunod-sunod ng mga detalye natin, pagkakasunod-sunod ng mga subtopics natin. Kailangan well-planned, well-constructed, and of course, well-executed. Okay? That's very essential when we are writing an effective feature article because those are the principles and the elements of an effective feature article. Like, look at this one. Kung mapapansin nyo, this is from Tarlac State University. Mapapansin nyo, remarkable woman. Okay? So, ang feature article na to ay pumapaksa sa mga kababaihan, women empowerment. Kung mapapansin natin, well-planned ito. Well-planned siya at well-constructed ito kasi nag-start yung article na basahin natin. There has never been a better time to be a woman. In a society where they are conditioned to believe, to rely on men, to make something of themselves in this world, many have shown just what they're made of. They spoke out, stood out, push boundaries, and lead passionate teams. Okay? So doon pa lang alam na natin na it talks about women empowerment. It talks about the role of women in a patriarchal society. Kung ano yung kayang gawin ng mga kababaihan sa society parang pinapairal ng mga kalalakihan bilang mga leaders. Okay? So, women empowerment agad yon. Okay? Kung mapapansin nyo, sa flow ng article na yan, makikita natin yung hinihimay-himay nila kung papaano nila kinukumbinse yung mga readers nila at kung papaano nila ini-educate yung mga readers nila kung gaano ka-powerful, kung gaano ka-vital ang mga kababaihan society. Okay? So that is feature article also na one of a great example of a feature article. So yung topic nilang maganda kasi women empowerment. Okay? Maganda siya. You need to feature several women na mga kababaihan na nagbigay o nagmarka sa ating lipunan or sa lipunan nila, sa konteksto nila. Okay? Lately may nabasa akong isang feature article na about kay women empowerment din siya. Tatlong bituin, si Heidi Lynn Diaz, si Maria Ressa at si Vice President Leni Robredo. So women empowerment din yun. Pinakita nila kung ano yung kayang gawin ng mga kababaihan. Ano yung nagiging ambag nila sa ating lipunan. Okay? Pwede natin i-feature yung mga ganun. Okay? Pwede tayong sumulat ng mga natatanging mga halain na pumapaksa sa women empowerment. Okay? Sa ating mga society, sa greater society natin. Okay? Next naman. Pwede rin tayo mag-feature ng mga movies or mga books. Pwede rin tayo mag-feature ng mga ganong uri ng mga artikulo. Ito, PSU ulit, Hitler is a perfect personification of society's core diseases. What served as an antidote to this was President Nixon's game to disgruntle the devil by rescuing as many Jews from imminent extrajudicial killings. Okay, so Nixon's game. Isa siyang film, pero feature siya. Para siyang film review, pero feature pa rin yun. Yung mga film review na nilalagay niyo sa newspaper, yung mga book reviews na nilalagay niyo sa newspaper, it is under the lathalain or still under feature writing
pa rin. Okay? Feature writing pa rin siya. Next one. Ano nga ba yung mga formula in writing an effective feature article? Ano nga ba yung sangkap? Paano tayo makakapagsulat ng epektibo at essential na feature article? Ano nga ba yung kinakailangang taglayin ng inyong feature article para maging effective siya? Ano nga ba yung mga elementong kailangang makita sa ating feature article? Okay, let's start! So, principles of a feature article should always be made up of two elements. Ano yung mga elements na to? Which, number one is the subject. Very important ng subject. Napaka-importante ng subject. Bakit? Kasi dito iikot yung inyong article. Dito, ito yung nagiging soul. Ito yung kaluluwa ng inyong write-ups. Dito ninyo sasabihin yung mga bagay-bagay na gusto yung sabihin, magiging dito iikot yung mga data, yung mga subjective concepts, ideas na gusto yung ilagay dito. Isa yun. Sa yung bida. Sa yung kaluluwa ng inyong writing. And, of course, next one, we have the storytelling. Just like what I've said to you earlier, a good storytelling might lead. Might lang kasi hindi naman lahat ng good storytelling is maglilid talaga sa magandang feature article kasi depende pa rin siya sa subject. Okay? A good storytelling might lead to a good write-up. Okay? So, kailangan ng magandang storytelling. Paano nyo kaya siya titirahin sa magandang storytelling? Ano yung tiradang gagamitin ninyo? Paano nyo siya effectively ma-retell? Paano nyo siya effectively ma-convey sa mga readers niyo na kung saan, ganun pala yun, ang gaan niyang basahin. Ganun pala yung pamumuhay nila, ganun pala yung proseso, ganun pala yung nangyari sa pelikula, ganun pala yung naging twist ng librong yun. Okay? So, kailangan pagandahin mo yung storytelling mo. Okay? Structure again. Yun yung key dito sa feature article natin, sa feature writing. Unlike sa news writing, that you have the pattern na, you have the technique na, dito sa feature article, hindi. Storytelling yung isa sa labanan. Okay? Good storytelling yung isa sa magiging yung isa sa magiging kumbaga parang dito kayo magkakatalo-talo sa storytelling kung paano kayo effective na makapag-storytell. Okay? Sunod naman. Okay. What are the qualities of a good subject? Ano yung mga bagay-bagay na nare-reconsider natin when we are writing a feature article with a good subject? Ano yung mga considerations natin? First, subject is not known. Kasi hindi naman tayo pwedeng gumawa ng isang feature article na ang subject natin ay usual. Kasi paulit-ulit ng babasahin yan. Nawawala na interest ng mga taong basahin ng mga paulit-ulit ng mga bagay. Mga paulit-ulit na article. For example, sa COVID-19, di ba dati, interested tayo kung ano nga ba yung mga patungkol sa COVID-19. Pero ngayon, since alam na natin yun, it is very known, it's very popular, hindi na natin yung binabasa. Kaya, ganun din sa feature article, mag-present tayo ng bagong artikulo, bagong subject, okay, na magre-respond sa bagong panlasa ng tao. Okay? So, kailangan natin ng subject na very unique. Okay? Yan. Subject is not known or it is unique. And next naman, it is fresh. Ito yung mga kagaya ko. Fresh, charot, joke lang. Hindi naman. Joke lang. Pag sinabi natin fresh, ito yung mga trending topics. Ito yung mga topics na updated. Yung mga popular topics. Okay? Dito na rin yung mga pop culture, yung mga, fini-feature nyo yung mga iniidolo ninyo. Pwede nyo i-feature yung iba't ibang mga napapanahong pagkain, yung mga trending na mga salita, yung mga technologies, pwede rin. Those are the fresh and popular, trending, and new topics. And of course, it should be relevant doon sa Kasi yung relevance, importante yan sa isang article. So, paano mga article? Lalo na sa research and news writing, in any form of writing, relevant is very important because hindi naman kami makakarelate kapag hindi namin
hindi siya relevant sa experiences namin. Wala kaming relatability. Okay? Hindi kami makaka-relate sa mga bagay-bagay na sasabihin mo or mga isusulat mo kapag it is not relevant. Kung hindi namin alam yung background, or at least wala kaming idea kung saan ito patungkol at kung ano yung background nito. That's why it should always be relevant. Okay, relevant to the experiences of the readers. You need to also always consider your readers because sila yung babasa dito. We are the your target dito sa relevant na na aspect, na quality ng isang magandang subject. Next is it should be timeless. So kung ngayon pinablish mo next year, pwede pa siya, ang ganda pa rin niyang basahin. It is timeless. Like for example, yung mga biyaheng Pangasinan, yung mga ganong topic, yung hindi siya naluluma kasi nga about food, culture. Andiyan na lang din kasi yan eh. Andiyan na yung culture. Paulit-ulit na lang din yan, pero binibigyan lang ng bagong twist. That's being timeless, okay? So kahit maluma na yung panahon, hindi pa rin naluluma yung article mo. Okay, so ganun siya. And next is it has variety kasi kapag paulit-ulit naman na ng ganito yung, di ba pag sa ulam, kapag paulit-ulit na yung ulam natin, nakakasawa, nakakaumay. Di ba? Parang gusto mo ng bago, gusto mo ng bagong putahe, gusto mo ng bagong menu. Okay? Kaya nga kailangan natin ng variety. Parang gano'n din sa writing. Mauumay yung mga readers mo kapag paulit-ulit yung mga isinusulat mo. Paulit-ulit na topic, paulit-ulit na subject yung tinatopic mo. So, nakakaumay po. Okay? Mauumay tayo sa pagbabasa. Okay? So, yun. Next. Okay, halimbawa nito. Ang ganda ng topic nito. Ay, ang ganda ng kanyang subject. Kasi persons with these abilities. Okay, these abilities. It's not disability. These abilities. Okay, so ang feature dito ay yung mga yung mga person na may incapable of doing several things na kayang gawin ng ibang tao. Okay, yung mga masterpieces nila, feature nila because they are the unsung parang sila, hindi napapakinggan yung voice nila sa society. So parang ganun, binigyan sila ng break using this feature article. Di ba? Maganda na. Hindi pa ulit-ulit na yung mga magagaling lang yung feature, yung mga very much talented na personalities na yung feature, yung magaganda na ganito, ganyan. So you need to also open up your mind sa iba't ibang mga topics and subjects na pwede nating gamitin sa ating feature. Just like this. Exceptional people. Okay, next ito, pwede rin to yung mga K-drama series, yung 30/17, Reply, While You Are You, parang Are You Human Too, mga gano'n, yung mga series, pwede rin natin siyang iyan. Kasi since it is new, it is trending, pwede po. Okay, so pop culture again, it is still under the pop culture and pwede natin siyang i-feature yung mga ganitong uri ng mga bagay. Okay? Next, kung may bagong bukas na mga coffee shops sa mga bayan-bayan ninyo, pwede rin. Taste of Tarlac, yung mga food blogs, food feature. Diba? May mga coffee shops na nabubuksan dyan sa mga taram, mga Isdaang Kalikasan, may mga coffee shops o mga kainan dyan na nag-open-open. Diba? Yung mga iba't ibang mga restaurants, yung mga delicacies na pwede nating dayuhin dyan sa mga taram. So meron. Okay, meron at meron yan. Taste of mga taram, mga ganon. So hindi lang tayo naka-confine sa kay mother, yung mga usual na topics natin sa feature. Ang aking ina, ang aking lola, mga ganon. So marami tayong pwedeng gamitin, just like this. Okay? Next naman, pag meron kayong mga tourist attractions, may bagong bukas na samgyupsal, may mga yung mga tourist destinations kayo dyan sa places ninyo na pwede niyang i-feature, parang travel vlogs, go for it. Pwede niyo siyang i-feature doon sa article niyo. If you were going to publish yung newspaper niyo later on or even online, pwede yung i-feature kung gaano siya
kaganda, kung gaano ka-refreshing, kung gaano siya ka-calm. Okay, so ganon. Pwede nyo siyang i-feature. Pwede nyo siyang gawan ng isang feature article. Next naman, of course, we have the storytelling. This is very vital sa isang feature article, of course. Storytelling. Kailangan maganda yung pagkakahabi natin ng mga salita, ng mga talata in order for you to create an effective storytelling. Okay? So, ano yung mga 3 C's ng storytelling? Of course, we have the complete, coherent, and cohesive. Okay. So, pag sinabi natin complete, kailangan hindi mo binibitin yung iyong mga readers. Huwag mong bitinin sa huwag kang matipid masyado sa pag-storytell. Kung ano yung mga descriptions mo na gusto pagde-describe sa mga bagay-bagay na gusto mo i-describe, go for it. Huwag mo silang tipirin. Kasi kapag tinipid mo yung mga readers mo, parang mabibitin. Okay? Mabibitin talaga. Okay? Next naman, sa coherent, kinakailangan maayos yung structure. Okay? Coherent yung structure ng iyong mga paragraphs. Okay? Kailangan magkakaugnay-ugnay sila. Kailangan meron silang smooth transitions. Kailangan hindi putol-putol. Kasi kapag putol-putol, parang putol-putol din yung ideas na gusto mong sabihin. And you are not able to achieve that coherent na aspect, na quality ng isang magandang storytelling. Okay? And next naman, pag sinabi naman natin cohesive, kailangan yung storytelling mo ay nakaka-relate yung readers. Nakaka-relate sila in a way na maayos lang, parang magaan lang. Magaan lang yung usage of words, gumagamit ka ng mga salitang pampagaan, gumagamit ka ng mga connecting na mga salita na para makapag-connect at para makapag-relate yung mga paragraphs mo into one. Parang gano'n. Okay? So let's try to look at this scan of the Perfecto Mercado. Tignan niyo yung kanilang yung storytelling niya sa umpisa. Pansinin natin yung storytelling na life is a palette of colors. With all the hues, it appears nothing more than that scattered paint. Frayed, occasionally abstract, and random. But it's only when the artist played with the palette that they see the art, the rich colors, the texture, and the patterns it makes that turns it into a thing of astonishing beauty. Ang ganda nung niya, ang ganda ng storytelling niya nung una, ang ganda ng narration niya. Pansinin niyo para hindi ka nakikita yung color, pero upon reading that, nakikita ko yung colors. Nakikita ko nai-imagine ko siya. Nakakapag-formulate siya ng image. Nakakapag-paint siya ng image through mind. That's the power of storytelling. Okay? Next naman. Ito. Sa Parasidos ay isang book review. Okay? Ito yung mostly pag na-narrate siya ng nangyari sa panahon ni Marcos. Okay? Marcos regime. So ano yung mga nangyari doon? Ano yung mga significant events na nangyari doon? Sa Parasidos, nag-storytelling siya, book review, and pinakita doon kung ano yung talagang nangyari, ano yung mga ganaps during that Marcos regime. So I don't want to be very political here, but that's one of a good book na pwede nating basahin by Luwalhati Bautista, yung sa Parasidos. Okay, so what are, again, the principles of a feature article? Okay, so ito na, yung introduction, ito na yung mga parts ng ating feature article. Just like in other form of naman, meron tayong iba't ibang parte. So we have the introduction. It is the window to your article. Bakit sinabi kong window to your article? Kasi ang introduction, dito mo i-hook yung iyong mga readers na basahin pa further yung iyong article. So a good introduction might lead to a better understanding and a better better flow of your article, of your feature article. Okay? What are the characteristics of a powerful introduction? One, it is catchy. Dapat catchy siya kasi dapat introduction pa lang hook na yung mga readers mo.
na basahin yung iyong sinulat na feature article. Dapat sa una pa lang, meron ka ng pasabog doon sa article mo. Okay? Next is, it should be unconventional. Ibig sabihin ng unconventional, dapat isip tayo ng bagong tirada, bakit dapat isip tayo ng bagong style, estilo, kung paano natin umpisahan yung ating introduction or yung ating feature. Hindi, huwag na kayong mag-quotes. Huwag na kayong kung ano-ano. Pwede kayong gumawa ng mga anecdote. Pwede kayong gumawa ng isang storytelling. Pwede kayong maglagay ng mga yung mga sinabi na excerpt sa isang books, mga ganon. So, pwede rin ba? No? Huwag na tayong mag-quotes kasi paulit-ulit na yun. And it's very cliche. Tama na yun. Tama na. Okay? Strong angle again. Strong angle. Umpisa pa lang, alam na natin yung anggulong titirahin natin. Alam na natin yung anggulong ating papaksain. Okay? Parang ito, kilala niyo to, ito yung 20 pesos araw-araw yung baon niya para nakapatungo siya ng college with that 20 pesos. Para kay Robin Lee Methiam, higit pa sa isang piraso ng branded na sorbetes ang maipapalit sa kanyang 20 pesos. Masasabing isa siya sa mga pinakamatinding ng hamon sa hangganan ng halagang ito. Mula sa mga bulsa ng butas hanggang sa unti-unting pagsasakatuparan ng mga pangarap, bitbit niya ang kahel na papel na kalaunay nagbigay ng napakalaking supli sa kanyang determinasyon at pagsusumikap. Saan nga ba dinala si Robin ng kanyang 20 pesos? O yan, nakiliti na yung isip natin. Di ba? Medyo magaan yung kanyang introduction. Kasi nga parang ikihinalin tulad yung 20 pesos sa isang ice cream na hindi ko sinasabing corneto, pero corneto. Di ba? So parang binigyan tayo ng parang kinilit yung isip natin na nagtanong siya kung ano nga ba at kung saan siya dinala ng 20 pesos. Okay? Next. Ito naman, stairway success, taking pastries to a pocket of possibility. So, ayun, pinapakita rin dyan yung background or brief history, brief introduction with regards to the subject or sa angle mo. Okay, pinapakita at mababasa natin dyan yung mga bagay-bagay na pumapatungkol doon sa angulo or doon sa subject mo. Okay? Next naman, yung body. Body is the power of the article. Okay? Sinabi natin power of the article kasi doon nyo na i-discuss further yung mga pinakita nyo or pinakilala nyo doon sa introduction niyo. So, dapat effective ninyong isa-isa yung mga bagay-bagay na gusto nyong i-topic doon sa article ninyo. Dito nyo na yung patutunayan sa body. Dito nyo na siya bibigyan ng justice yung article nyo kung maganda or hindi. Very important din to kasi nga dito na yung parang binibigyan natin ng idea, ng konsepto, yung mga bagay-bagay na gusto nating ipalitawin doon sa ating feature article. So the characteristics are, of course, it should be clear, detailed, focus on the chosen angle, consider variety, show, don't tell. It should be clear kasi pagkalalahan natin, kailangan maayos ang angkop. Detailed naman, kailangan detailed kasi binibigyan natin ng visual imagery through words ang ating mga readers. That's why we need to be very much detailed about the ideas or concept na pinapakita natin sa ating body. Huwag tayong liliko-liko, focus lang sa chosen angle, huwag tayo kung ano-ano yung tinatopic natin. Okay? Next is consider yung variety. Marami tayong iba't ibang ways kung paano makipagsulat ng isang feature article na may variety. And lastly, show, don't tell. Huwag tayong magkwento ng magkwento. Ipakita natin through storytelling. Okay? You are storytelling but you are showing and you are not telling. Okay? So kailangan we are showing, we are not telling. Parang ito, pamana ng Victoria pag-unawa sa nakaraan. Okay, so maganda yung body nito kung titignan natin, naka-subtitle siya, naka-subtopic siya para may isa-isa yung mga detalye yung gusto nilang paksain. So pwede niyo gawin yun sa feature article ninyo. Yung maglalagay tayo ng iba't ibang subtopics. Okay? So hindi kayo pinagbabawalan na gumawa ng mga subtopics ninyo sa inyong feature article kasi maganda kapag may subtopics, subtitles kasi nga mas madidiscuss nyo further yung mga anggulong gusto nyong i-discuss.
Parang yan din. Shades in the Middle, of course, talks about the LGBTQ+. And of course, this one, the conclusion. Conclusion, ito na yung maiiwan yung something sa inyong mga readers. Ito na yung kung saan magbibigay kayo ng lasting impression. Kikilitin nyo yung kanilang mga isip kung ano nga ba yung impact ng article ninyo sa kanila. Ano nga ba yung kaya nilang gawin? Ano ba yung nakapag nabago sa kanila upon reading your article? So that is conclusion, not editorialize. Kasi kapag editorialize, huwag tayo mag-advise. Okay? Huwag tayo mag-advise sa kanila na ganito yung dapat gawin. Hindi pwedeng maging opinionated yung conclusion natin and the entire body of your article. Okay? It should have a powerful punch. Ito na yung suntok sa inyong mga readers na kung saan makakapagpabago ng kanilang ideya and ideals, okay? Makapagpabago ng kanilang mga perception sa kanilang mga buhay-buhay. And lastly, it creates an impression. Kung ano nga ba yung gusto mong i-create na impression na kanila. Ito, kontrolado mo to. Kung ano yung gusto mong impression na ipakita sa kanila, you can control this. Kasi nga, kaya mong ipakita sa kanila kung ano yung gusto mong palitawin. Kontrolado mo to in a way na pwede mong i-manipulate yung words mo in a factual manner pa rin. Kaya mong i-manipulate yung words mo into a striking manner, into a yung paglalahad mo ay napaka-epektibo talaga. At of course, napaka-kikiniti sa kanilang pag-iisip. Just like that. Narda always wanted to make the world a better place. She wanted it to be as equally habitable to people regardless of social status, nature of work, gender, or indigenous background. In order for her to attain this, she knew that she had to struggle to subvert the current status quo where there is a hierarchy and inequality. Okay, so parang gano'n. Maganda yung kanyang ending, na-striking siya. And challenging yung kanyang pinalitaw na tono sa kanyang ending. Okay, also this one. The world is a cruel place for persons with special needs. In this regard, it is only right for PWDs, just like the ones in the municipality of Victoria, to dream of a world free from prejudice. Grabe yung impact niya. Short and comprehensive, pero yung impact niya sa mga readers ay lasting. Next. Okay, so that ends my lecture. Before ako mag-end, thank you for inviting me as one of your guest speaker, Mystical Rose. And eto na lang sasabihin ko sa lahat ng mga aspiring journalists natin, and of course the students of Mystical Rose in mga tarab. Okay? Kailangan nating manindigan. Kailangan nating sumulong, sumulat, manindigan at magmulat. Okay? So, magsulat tayo kasi kailangan yun ng bayan. Magsulat tayo kasi hindi lang for us to impress, for us to express. Okay? Magsulat tayo kasi kailangan ng mga new breeds of younger generation na may pakialam, na sumusulat, naninindigan at nagmumulat, na sumusulong. Okay? So, let's be progressive. Kailangan meron tayong nagiging ambag. Siguro hindi sa financially, pero we are able to give or uplift the current situation of the Philippines when it comes to the press freedom. We need to uplift the status of our freedom of speech in the Philippines, and of course, we need to report. We are the watchdog of the society. We need to do this. Okay, so it is our shared responsibility, and kailangan meron tayong nabibigay kahit paunti-unti lang. Okay, so again, thank you for inviting me. I am Sir Lanson Dipadlan from Kingfisher School of Business and Finance. Nagsasabing sumulong, sumulat, manindigan, at magmulat. Thank you so much, Mystical Rose, for this opportunity. God bless you all. Stay safe, and thank you so much.